So yun, dito tayo ngayon sa Imus, bisita. Na-miss tayo ng unit natin in-install dito. Balik kay Bossing na kontrakto. Bossing na nakita mag-video dito sa bahay. Running yan. Dispenser, freezer left. Install pa kami nito. Bali, saan ko yung load niya is 7.21. Then ang kanyang harvest is 9.97 sa oras na 11:36. So yan, wala tayo dito. Tingnan lang kami, tapos mag-install kami dito ng aircon para malamig tong ilalim kasi talagang medyo napapalaban ang load. Kasi yan, magdalagdag pa rin kami isang battery dito talagang marami siyang storage. Yun, kami aircon, window type at naman talaga yung mga kapesting na ganito. Dami yun. It's na yun mga guys. For cooling purposes, window type aircon 0.5.